mga karagdagang kaalaman na inyong mapagpupulutan ng aral na nakaugnay sa tunay na buhay. Kasalanan bang bitawan ang isang pangako? Sa madaling salita, ang isang pangako na iyong binitawan ay kailangan mong tuparin. Ayon sa paniniwala ng iba, hindi magandang basihan ang nagsisinungaling at hindi tumutupad sa isang pangako. Tandaan mo, bago mo bitawan ang isang salitang pangako, ay kailangan mo itong panindigan. Alam mo kung bakit? Dahil umaasa ang isang tao na ikaw ay tutupad. Naranasan mo naman, di ba? Ang magantay, umasa sa isang pangako na hindi naman nagkakatotoo. Ito ang kwento ng isang pangako.